Daniel? Hey, Daniel! Daniel! Hey, Daniel! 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 Bakit suko mo, Daniel? Daniel! Daniel! Mas tem anos de com outro membro. Daniel! Ay! Daniel! Nabre trabaho ka, Daniel. Kabuting ko, bunukot trote, ora ito pag-awa ko man niya. Jis awaya ang kabuting ko, lamos trabaho ba? So, si trote ora ito pag-awa to. Saki, kaya siguro, spark plug ka. Yes, kadil. Alright. Ngayon, diba sumita architect kami, hindi ko malubid ako patrake sa akin ako. Pero sa dalo ranchi? Ha? Bangso. Di sa ranchi sa dali po yung bag. Hey, Uday? Uday? Elias, aking sumabay kasi pag itang alo. Sabi mo sa gasolina. Tangkas, quieto, papi. Pinta sumari. Pinyeto kami. Dato na hindi kinilang. Mayong pipaw. Di mo kasi tinang. Amin na bay. Apa kita kinang? Elias, no. Uday? Hindi may mabay ito labak. Neto yung tikisante ba na minami rin. Mabay lagami, swa. Bakori bay lagami. Bro, mo si kinos na tami. May aming Sira bubuka. Mas hindi po falta, swa. Mas hindi po falta.